mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na-in love ako sa best friend ng asawa ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Tresha. May 3 anak. And currently, nagtatrabaho sa ibang bansa. This is my secret file. Bata pa lang ako. Alam ko nang ang buhay namin ay mahirap. Wala kaming sariling bahay. Ang nanay ko ay simpleng may bahay. Minsan nakikilabada para may pangtustos sa araw-araw. Ang kasama namin sa bahay ay ang stepfather ko. Swerte ako dahil siya ang stepfather ko. Mabait siya sa aming 7 magkakapatid. Wala akong masabi sa pag-uugali niya. Ibinibigay niya ang mga pangangailangan namin sa bahay. Ang stepfather ko ay nagtatrabaho sa isang government agency. Kaya kahit papaano, ay nakakapag-aral kaming magkakapatid. Dahil na rin sa hiya naming magkakapatid sa stepfather namin, ay sumasideline kami para may extra income kami pambaon. Para naman hindi namin iasa lahat sa aming stepfather. Madalas, ang naiiwan sa bahay ay ako. At ako ang halos nauutusan ng nanay ko. Isang araw, inutusan ako ng nanay ko na bumili ng toyo. Naubusan kasi ng toyong sangkap si nanay para pang adobo. Pumunta ako sa tindahan malapit sa bahay. Hindi ko napansin na sa sobrang pagmamadali ko at dahil nagbibilang ako ng sukli ko, ay nabangga ko ang isang lalaki. Pagtingin ko sa lalaki, napansin kong gwapo ito. Matangkad. Kumbaga, tall, dark, and handsome. Napansin ko na meron siyang kasama pang isang lalaki. Etong lalaking to mukhang tahimik. Mukha namang mabait.
hindi lang masyadong katangkaran. Maya-maya pa ay nagpakilala na ang lalaking nabangga ko. Sabi niya, "Hi miss, ako nga pala si Adrian. At ito naman ang best friend ko, si Dexter. Lagi kami dito kasi may tropa kami na nandito lang." Nakipagkamay sa akin ang lalaking nagpakilalang Adrian. Si Dexter naman ay bumati lang ng hi sa akin. Nakakatawa nga kasi nakayuko ito habang nakikipagkamay sa akin. At doon na nagsimula ang lahat. Si Adrian, si Dexter, at ako ay naging magtotropa. Nalaman ko na may mga tropa pala sila na kapitbahay namin kaya madalas napapadpad sila sa lugar namin. Sa katunayan, yung ibang mga tropang binibisita nila ay mga sumubok manligaw sa akin. Pero wala ni isa sa kanilang natipuhan ko. Kala mo naman ang ganda ko. Pero ewan ko, maraming nahuhumaling sa akin. Kahit 5 flat lang ang height ko. Ang sabi kasi nila, para raw akong may lahi. Para raw akong naka-contact lens. Lumipas ang mga araw. Kakaibang pag-e-effort at pag-aalaga na ang ginagawa ni Adrian sa akin. Walang palya ang pagbisita niya sa akin. Ang mga magulang ko naman ay kampante kapag alam nilang kasama ko si Adrian. Tapos tuwing uwian sa school ay sinusundo ako ni Adrian. At madalas na kasama niyang sumundo sa akin ay si Dexter na best friend niya. Dumating ang araw na umamin sa akin si Adrian. Sinabi niyang gusto niya na ako at gusto niya na ligawan ako. Ang sabi ko sa kanya, magantay siya hanggang sa makatapos ako ng pag-aaral. Kasi kapag nakaya niyang maghintay, sasagutin ko siya. At dumating na nga ang araw na nakagraduate ako ng kolehiyo. Hindi pa rin bumibitaw si Adrian. Araw ng graduation ko ay sinagot ko na siya. Alam ko naman sa sarili ko na nahulog na rin ang damdamin ko sa kanya. Si Dexter naman, na best friend niya, ay masayang masaya para sa amin. Kaya lang, hindi na namin siya nakasama pa dahil kinailangan niya nang umuwi ng probinsya. Yun yung gusto ng mga magulang niya. Doon na lang daw niya ipagpapatuloy ang pag-aaral niya. Nabalitaan daw kasi ng mga magulang niya na napapabarkada siya. Lumipas ang panahon, masayang nagsasama kami ni Adrian. Kalaunan ay ikinasal kami sa Huwes. Hindi na nakapagtapos ng pag-aaral si Adrian. Ang ginawa niya ay nagtrabaho bilang isang construction worker. Mahirap. Lalo na kung isa lang yung nagtatrabaho. Dala na ng kahirapan ng buhay. At dahil ako pa rin ang sumusuporta sa mga kapatid ko, ay nagdesisyon akong mangibang bansa.
Hindi na kasi sumasapat ang sahod ni Adrian para sa mga gastusin namin. Sobrang bait ng asawa ko. At gustong-gusto ko siyang matulungan. Nakasuporta siya sa akin sa lahat ng gusto ko, sa lahat ng mga desisyon ko, na alam naman niya na ikabubuti ng pamilya namin. Buti na lang, pinalad akong maging isang Kandura designer. Designer ako ng mga damit ng mga Muslim sa ibang bansa. Regular ang communication namin ng asawa ko. Then one day off ko, nakatingin lang ako sa kisame habang nakahiga. Nagpapahinga ako. Nang bigla na lang pumasok sa isip ko, si Dexter. Si Dexter na best friend ng asawa ko. Kung kaya't hinanap ko ang Facebook account niya. Nakita ko naman yung account niya. Pero nagulat ako kasi marami pang ibang account sa FB si Adrian. Yung isa nakita ko parang active. Kasi post niya recently lang. So nag-friend request ako. Tapos nag-hi ako sa kanya. Walang reply. Kaya pinabayaan ko na lang. Sa isip ko baka hindi niya ginagamit. Lumipas ang buwan. Feb 2022. Biglang may notification sa Facebook ko. Accepted na ang friend request ko kay Dexter. Kaya lang, hindi naman siya nagre-reply. Ni isa sa mga chinat ko sa kanya, hindi niya man lang nireplyan. Scene-zoned lang ako. And deep down, parang nagcha-challenge ako. Gusto ko lang namang malaman kung kumusta na siya, kung ano na yung mga nangyayari sa buhay niya for the past few years na hindi namin siya nakikita. Siyempre, tropa ko siya eh. And, best friend siya ng asawa ko. Then April, nalaman ko na namatay ang bunsong kapatid ni Dexter. Na-aksidente. Yung kapatid niyang yun ay nakilala ko na dati. So may isa akong tropa na babae na tumawag sa akin. Itago natin siya sa pangalang Yena. Kaibigan niya rin. Sila Dexter at Adrian. At ang sabi niya, "Huy, nasabi na ba sa'yo ni Adrian na nawala na yung kapatid ni Dexter? Gusto mo mag-video call tayo?" Nang marinig ko yung salitang video call, bigla akong kinabahan. Hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko. Gustong gusto kong makausap si Dexter. Kasi nga, hindi siya nagre-reply dun sa message ko. At ayun na nga, nag-connect call na ang video call. At nakita ko for the very first time after so many years ang mukha ni Dexter. Tumaba siya. Kitang-kita pa rin yung pagkamahiyain niya. Hindi siya masyadong nagsasalita. Sabi ni Yena, "Condolence, tol." Samantalang ako, para bang malulusaw na sa pagkatitig sa akin ni Dexter.
kitang-kita ko rin naman sa mukha niya na lungkot siya. Hindi sumagot si Adrian. Sabi ko, busy ang asawa ko. May pinuntahan siya kaya kami lang 3 muna ang magvi-video call. Nagsalita na ako at sabi ko kay Dexter, condolence ha. Nagpasalamat siya sa akin. Then tumahimik lang ako. Tapos etong si Yena, panay ang kwento. Pero pansin ko na ang lalim-lalim ng iniisip ni Dexter. At dahil doon, nagsimula na kaming mag-usap ng best friend ng asawa ko. Kumustahan sa una. Hanggang sa palagi at regular na kaming magkausap. Then one day, nabanggit niya sa akin na may asawa na siya. Medyo may edad na raw ang asawa niya. Yung napangasawa niya raw ay may 2 ng anak sa iba. At nagkaanak sila nito. Bale, 3 na yung kinikilala niyang anak. Sa totoo lang, DJ Rocky, alam ko naman yun. Pero kahit alam ko na may asawa at anak na si Dexter, hindi ko mapigilan ang nararamdaman ko para sa kanya. Para bang nahuhulog na ang loob ko sa kanya habang lumilipas ang mga araw. Hanggang sa natagpuan na lang namin ang mga sarili namin na nasa isang sitwasyong mahirap pigilan. Kapag nagtatawagan kami, ay gumagawa kami ng mga ungol. Yes, DJ Rocky. Nagse-sex on the phone na kami ng best friend ng asawa ko. Nakakabaliw. Ang hirap pigilan ng nararamdaman ko. Nagtuloy ang mga nagaganap sa amin ni Dexter. Laki ako sa hirap. At alam yun ng asawa ko. Lahat gagawin ko para guminhawa ang buhay naming mag-asawa at ng pamilya ko. Alam kong mahal ako ng asawa ko na si Adrian. At dahil sa kagustuhan ko na makatulong sa kanya, ay nagdesisyon akong mangibang bansa. Sa pangingibang bansa ko, naalala ko yung best friend ng asawa ko na si Dexter. Na-curious ako kung kumusta na kaya siya. Hanggang sa isang araw ay may masamang balita ang nakarating sa akin. Namatay ang kapatid ni Dexter. At dahil doon ay nagkaroon kami ng communication ulit. At hindi ko akalain ang mga susunod na mangyayari sa buhay namin.
Nagsimula nang magparamdam sa akin si Dexter na gusto niya ako. Nabanggit niya sa akin na unang beses pa lang na makilala niya ako, ay hinangaan niya na ako. Ewan ko ba? Nang malaman ko yun, kinilig ako. Natuwa ako. Weird. Kaya napasabi ako sa sarili ko na, Trisha, kalma lang, may asawa ka na, kasal ka na, napakabuti ng asawa mo. Lahat ginagawa ni Adrian para sa'yo. Kalma ka lang. At para akong baliw na kinakausap ang sarili. Pinapagalitan ko na nga rin ang sarili ko. Ipapaalala sa sarili ko na, Uy, baliw ka. May asawa yung tao. At meron ka ring asawa. Hanggang sa lumipas pa ang panahon, nasasanay na ako na palagi kaming nagkakausap ni Dexter. Ramdam ko rin na masaya siya. Yung tipong para na kaming mag-asawa. Kasi ginagawa na rin namin yung mga bagay na ginagawa ng mga magjojowa o mag-aasawa na LDR. Nag-SOP kami. As in, sex on the phone. Nagpatuloy ng nagpatuloy ang ganung gawain namin. Then 1 year after, parang nakakaramdam ako ng pagsiselos. Sa tuwing sasabihin niya sa akin, nakasakasama niya ang misis niya. Ayaw na ayaw ko na nagpapaalam siya sa akin. Yung tipong sasabihin niya sa akin na, Oh, nandito na si misis ha, mahal, pasensya ka na ha. Sa susunod na lang uli. Pag narinig ko yun, parang naiiyak ako. Parang ang sakit-sakit. Nakakaselos. Naiisip ko na magtatabi sila, tapos ako naghihintay lang ng mga mensahe ni Dexter. Yung tipong kung kailan wala yung asawa niya, tsaka lang kami ulit mag-uusap. Yung bang parang ang tanga-tanga ko naman. Yung parang wala naman akong asawa. Nakikisiksik ako sa asawa ng may asawa, samantalang may asawa naman ako. Baliw na ata ako. Basta ang alam ko, DJ Rocky, masaya ako kapag kausap ko ang best friend ng asawa ko. May mga pagkakataong natatagpuan ko na lang yung sarili ko na para bang namamalimos ng oras o ng panahon kay Dexter. Kasi wala naman akong karapatan eh. Antay lang ako ng antay kung kailan aalis ang asawa niya. Tsaka lang kami makakapag-usap. Nakaka-stress.
Alam ko sa sarili ko na mahal ko na siya. Yung asawa ko nga, halos hindi ko na ma-chat. Kahit nakikita kong naka-online. Okay, tatawagan ko lang si Adrian. Saglit lang. Pero pagkatapos ng tawag ko na yun sa asawa ko, kami naman ni Dexter ang mag-uusap. DJ Rocky, umiikot ang buong araw ko kay Dexter. Siya lang palagi ang laman ng isip ko. Alam ko namang mali ako. Nakakagulat nga sa sarili ko to eh. Alam ko sa sarili ko na ma-pride ako eh. Pero bakit ako ganito ngayon? Namamalimos ako ng oras. Samantalang yung asawa ko, palagi namang nandyan. Nakapagtataka lang kung bakit hindi ko maramdaman yung ganito sa asawa ko. Lumipas pa ang mga araw. Naging busy na si Dexter. Hindi na niya ako name-message ng good morning. Hindi na rin siya nakakatawag sa akin. Hindi na rin siya nakakapag-chat kung matutulog na siya. At dahil doon, mas lalong naipon ang sama ng loob ko sa kanya. Parang iba na. Hindi ko naman siya pwedeng i-chat. Baka mabasa ng misis niya. Wala akong mapagsabihan nung mga panahong yun. Then napagtanto ko, ang hirap-hirap ng ganito, yung tipong wala ka namang karapatan. Isang araw, nagparamdam siya sa akin. At doon na ako humugot ng lakas ng loob na sabihin sa kanya na ayoko na, napagod na ako. Na ayoko na ng ganitong relasyon. Na ayoko na namamalimos ako ng oras o panahon. Ayoko na ng ganito. Oo, naging masaya ako. Kasi alam ko namang mahal ako ni Dexter. Pero hindi naman kami pwedeng magsama. Nagulat na lang ako nang bigla siyang umiyak. Nagmamakaawa. Sabi niya kayanin daw namin yun. Sabi ko, diba alam naman natin na mali ito. Then sabi ko, natauhan na ako eh. Hindi ko na kayang saktan yung asawa ko. Alam kong mahal na mahal niya ako. At ganun din yung asawa mo sa'yo. Gusto kong maging malaya. Yung walang masasagasaan. Then sumagot siya ng, kung yan ang gusto mo, igagalang ko ang desisyon mo. Andito lang ako. Maghihintay sa'yo. Salamat. Dahil minahal mo rin ako. At panghako, lahat ng nangyari sa atin ay hindi lalabas. Sorry.
Pagkatapos nun ay pinatay ko ng tawag. Napakabigat ng pakiramdam. Iyak lang ako ng iyak. Parang gusto kong lumaklak ng alak. Pero bawal dito. Naguhumiyaw yung puso ko. Gusto niyang ilaban ang nararamdaman ko. Pero sabi ng isip ko, huwag kang magpakababa. Hindi naman yun ang taong para sa'yo. Sobrang sakit. Mahirap magdesisyon pero ito talaga ang tanging paraan para makawala sa ipinagbabawal na relasyon. Pagkatapos noon ay nakahinga ako ng maayos. Kahit alam ko sa sarili ko na hindi ko basta-basta makakalimutan si Dexter. Alam kong magkukrus pa rin ang landas namin dahil best friend siya ng asawa ko. Pero sa wakas, nakalaya na ako. Nawala na yung takot ko. Yung mga agam-agam ko. Yung mga gumugulo sa isip ko. Na baka malaman ni Adrian. O baka malaman ng asawa ni Dexter. Lahat ng mga kalokohan namin. Mananatiling mahal ko si Dexter. At siya pa rin ang favorite best friend ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Trisha. At ito ang aking secret file.